Pag si Bongbong Marcos ba ang nanalo, para sa lahat ba ang kanyang pagkapangulo? Subukan natin gamitin ang ating imahinasyon. Paano gagawin ni BBM ang pagkakaisa o unity na kanyang ipinapangako? Kaya ba niyang patagpi-tagpiin ang kwento ng sambayan ng Pilipino? Ano ibig kong sabihin? Marami ng Supreme Court unanimous decision. Uulitin ko, kataas-taas ang korte ng bansa at lahat ng mga justices nag-agree. Ang konklusyon nila, meron talagang ill-gotten wealth ang mga Marcos. Oo, may mga ilang nagsasabi na wala silang nakaw na yaman, ito sila, pero ang basehan ng taong bayan, Korte Suprema. Ito pa lang, kita nyo ng pagkakaiba. Marami ng history books, mga local international media reports, mga independent bodies, mga eksperto sa iba't ibang larangan at kahit ang testimonya ng ating mga lolo't lola. Lahat sila nagpapasatunay sa korupsyon at karahasan ng martial law sa kamay ni Ferdinand Marcos. Oo sige, may mga TikTok, YouTube, Facebook influencers kuno na nagsasabi na golden era nung panahong to. Ito sila. Pero ang paniniwalaan pa rin ng mga tao ay mga sari-sari impormasyon na nanggagaling sa iba't ibang sources pero consistent, verifiable ang lahat ng sinasabi nila. Dito pa lang, hiwalay na. Ito kasi ang tingin kong hindi pa pinapansin ni Bongbong. Hindi nyo pa siguro ito nararamdaman ngayon, pero pagkatapos ng eleksyon, hindi na kasi dapat iba-iba pa ang ating kulay, asul, dilaw, green, pink o pula. Pero matatapos at matatapos ang campaign propaganda. At may karapatan kayong maniwala sa bersyon ng kwento na kayo sumasang-ayon, pero hindi mababaluktot ang desisyon ng Korte Suprema, ang ating batas, ang ating konstitusyon. Hindi bibitawan ng mga eksperto ang kanilang pinag-aralan, ang kanilang mga datos, at ang kanilang propesyon. Hindi mananahimik ang mga mamamahayag, lagi at lagi silang magtatanong. At kahit hindi nyo intindihin, basahin o pansinin dahil sabi sa inyo ito yung mga bayaran at mainstream, nandyan pa rin ang mga yan. At kung ganun, hanggang kailan iiwas si Bongbong? Hanggang kailan kayo sisigaw ng respect our opinion? Hindi ba ito ang kabaliktaran ng pagkakaisa? Hindi ba dito nagsisimula ang social division? So si Pangulong Bongbong Marcos, para sa lahat ba talaga? O para lang sa mga loyalistang naniniwala sa kanya? Pag si Lenny Robredo ba ang nanalo, para sa lahat ba ang kanyang pagkapangulo? Subukan natin tingnan ang mga nagawa niya. Paano tutuparin ni Lenny ang pag-angat ng buhay ng lahat na kanyang ipinangako? Kaya ba niya to kahit iba-iba ang kinilalagyan, buhay at kulay ng bawat Pilipino? Ano ibig kong sabihin? Sa kasagsagan ng pandemya sa mga ginawang proyekto ng OVP na bayanihan ikonsulta, COVID care kit box, pagpapagawa ng mga PPEs, pamimigay ng mga testing kits, ginawa niya to para sa lahat. Di niya tinanong kung anong kulay mo, ang inalala lang niya, ano bang kailangan mo? At alam mo ba ang mga salitang angat buhay lahat, hindi lang to campaign slogan. Matagal niya na itong sinimulan. Akala niyo ba para lang to sa mga pink supporters ngayong halalan? Kung titinan niyo ang listahan ng mga lalawigang natulungan ng program, hindi puro mga vote-rich province yan. Eh kahit ngayong mga nasa dulo, naabot ni VP Lenny Robredo. Literal, mula Batanes hanggang Hulo. Hindi niya tinanong kung marami ba dyan boboto. Kailangan niyang malaman anong tulong ang kailangan niyo. Kaya sa panahon ng sakuna, siya ang laging nauuna. Kahit saan pa yan, pupuntahan at pupuntahan niya. Naalala niyo ba yung nasalanta ng bagyo ang Cagayan at Isabela? Tumulong siya pero hindi niya tinanong, itong mga lugar na to, baluarte ko ba? Walang solid north o solid south na kinukonsidera. Kahit nga ngayong eleksyon, bilangin niyo yung mga lalawigan at rehiyon na kanyang binisita. Mga kinatawa ng iba't ibang sektor na itinaas ang kamay niya, mga iba't ibang grupo na nagpakita ng suporta. Para kay Lenny Robredo, wala na iba. Pero pagkatapos ng eleksyon, di na kasi tayo dapat iba-iba ang kulay. Asul, green, dilaw, pink o pula. Matatapos at matatapos ang campaign propaganda. Marahil may ilan sa inyo na hindi gusto na siya ang nanalo. Galit na galit, gigil na gigil, iniisip nyo na wala siyang magagawa, walang kwenta ang kanyang platforma. Pero sorry, sapilitan na to. Sa ayaw nyo man o hindi, si Pangulong Lenny Robredo, gagawin pa rin niya ang gusto niya. Kaya nung sinabi niyang ipanalo natin para sa lahat, huwag kang magugulat, nakasama ka pala.